We are at the goat farm in Bansalan area. Here are their feeds. Asan yung bull ninyo? Bull. Lalaki ba? Lalaki na goat. Katong dagko? Hello. Malita. Hello. Oh my Sa malita. Nay, taga malita diri ba, di ba? Hello, goaties. Wow. Diri man mi nakapalit nung una sa asyenda, kanang first dabaw, sa sulok. Diri mi nakakuha. Oh, Isininga na mo. Me. Dito mo wag din sa kanan mo. Okay, naulahin na. Nasilang na rin. Nasilang na. isa lang kaani kay ate oh, mahuman na. Tang din sa bakit sa sulok. Mahulog pa ta diri. Sabi lang ba, Roy? Sus. Me. They have about 1, 2, 3, 4, 5 stalls in here. I think different levels. Ay, dito. Saan dito din nagkakain din. Kabila din. Din, sa kabila nagkakain.